Nagkaligaw-ligaw. Ngayon, traction kasi dun eh. Ang labo. Kami sa office ng NSO. Ng PhilSys. Ano gusto mo? Saan dyan? Paano paglagay? May lagay? Yung lagay yan. Good morning everyone! Good morning! Welcome again to our channel. Maglalakad tayo ngayon ng ID. Isang ID bago dito sa Tagbilaran City. At ito'y natatawag na Zen ID. Tagbilaran Zen ID. At puntahan muna natin doon sa Kogon. Kogon? Tapos na yung ibang mga barangay na doon na held ang pagkuha or doon na held ang registration para dito sa ID to. Ngayon, ang open ay merong Dao, merong San Isidro, merong Dampas, ewan. Teka lang. Ilagay ko na lang dyan sa screen kasi nakalimutan ko. Okay, anyway, itong ID to dito sa Tagbilaran City ay magsisilbing parang yung GCash card, yun ang style. Kasi ito ay, ewan ko, sa pagkaintindi ko, ito ay gagamitin para sa mga reimbursement sa kung anong bayarin, maybe sa mga taxes, and then kung halimbawa ay magbayad, ay meron kang ayuda or any na galing sa government, dyan na dadaan. Ayun. Para mas madali sa kanila na ma-identify kung talagang tagbilaranon ka. Kaya ayun. At puntahan natin ngayon sa Dao Covered Court. Yun ang napili namin na puntahan today. Kasi tapos na pala ang barangay namin sa Bohol. Di namin namalayan. At yung mga iba pang sa San Isidro tapos na din. Kami ay nahuli. So, di bale, it's better late than never. Ayan. So, let's go. Ito'y katibayan na Tagbilarano na talaga tayo. Na tayo, nakarating na. Hindi ko lang alam kung cancel kasi may bagyong upong ngayon. Kaya, try natin dito sa loob. Let us see. Ito na nga. Ala, asa man to? Wala man lagi tao. Sa Pikas. Basketball court man na, dire. Asan man na? Ay, meron. Nandun sa kabila. Meron ba? Parang walang tao. Para malaman natin, silipin natin. Ala, ito Pikas. Kanina yung basketball court. Ngayon, nandito sa likod niya yung Dao Barangay Hall. Punta natin, guys. Hindi natuloy ang pagkuha ng ID. Ang ganda, napalpak na naman kami dahil sa bagyong upong. Okay, wala. So, wala. Tomorrow na lang. Kasi, pumasok daw sila kanina, pero na-declare na walang pasok. So, ayan, pati sila hindi na nagtrabaho. So, let's go! Let's go na! Bye-bye na! Nagkaligaw-ligaw. Ngayon, ang advice ng taga-Dao ay dito daw tayo sa mismong munisipyo ng dito sa City Hall, Main. Kasi ang instruction kasi doon ang labo. Pero okay lang. Para mamasyal naman kami, lalo pat kasama ko yung isang anak kong yan, Ito, yung anak kong yan, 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 Nagtatago. Kailangan ng serious ka mo yung dokumento, di ba? Oo nga sana. Okay, go inside. Malalaman natin sa loob, baka hindi na kailangan. Basta't kailangan lang nilang copy siguro. Katibayan ba?
Dito tayo sa loob. Dito? Ano kailangan ba? Oh. Gcash account, saan meron ka dyan? Pension o saan? Wala akong baligyan, mga akong Magpala ko rin. Saan lang ang ibutan niya? Bold district. Bold district. Nagdibidyo ulit ka. Kung ayaw mo. At matawagan niya siya nga number. Kung tawagan kayo, mo ni. So, manin na siya. Mo na. Pareha lang nato niya. Na. Okay. Mabaro daw siya sa akong ID. Kaya yung kopya ko na. Tapos na ako. Si Gian tapos na rin. Papa niya nandun. Di pa tapos. Ayan. May diri sa City Hall. Onya. Mukuha pa mi sa iyang number. Kaya wapa mo man si Gian tungod sa iyang Gcash. Katong Gcash nga iyang gigamit kay ako manggod. Akong ID, akong number. Mo ito nga. Kinanglan pa siya. So, mupalit lang mi. O iyang SIM card. Abot ta diri sa... Ano sa'yo yan? Ano nga building? Ako kay Pao. Shuttle's Best Building. Shuttle's Best. Porket nandito yung Shuttle's Best na coffee shop Shuttle's Best na. IT Hub. Yan. Tama nga yan, anak ko. Dito tayo sa NSO. Itong bagong office nila. Look. Pipila tayo. Pila lang tayo. Yun ang kailangan. Ala. Paano yan? Walang pababa. Pataas tanan. Dili na takanaog. Ang galing Wala nang babaan. Lumipat na sa Galleria Luisa yung para sa pagkuha ng ID, National ID at saka NSO. Doon na sa Galleria Luisa. Ayan. Thank you, Doy. Ayan, naog na. Sabi ko, di na tapanauhon ganina. Tayo sa Galleria Luisa. My God. Dami naming pasyal ngayong umagang to. Yes, I love it. Bumabagyo ng Opong. Today is Friday. September. What is the date today, mga Jan? September 26. At nandito tayo, inilalakad natin mga documents. Sinasamantala habang hindi pa busy. Pero, yun na nga, may mga pagbabago ng mga location ng mga offices like that. Tapos yung bagyo pa, kaya tayo ay nalilito. Yung iba ay katulad sa Dao office ay yun nga na nagsiuwian yung mga employees doon dahil sabi nga na orderan ng Malacanang na walang pasok. Pero puntahan pa rin natin ang Galleria Luisa dahil dito open yung office nila Clock in the afternoon. At yan, sana naman may magawa tayong mabuti today about this lakad natin ng mga documents at para tayo ay mapalagay na dahil itong ating binata ay wala pa, hindi pa nakakuha ng national ID and ano pa yun? Meron siyang LTO kaya lang nawala. Ano ba yan? Yung sa drivers niya. Di bale? Gagawan din ng paraan. Yan lang talaga ang buhay. Kami sa office ng Galleria Luisa, dito sa office ng
NSO, ng PhilSys, Philippine System. Ganda ng view sa labas. Oh, pwede mong park dyan. Dyan kami nagpa-park ni Papa noon. Wala. Ewan ko sa kanya. Ganda ng view sa labas. Oh. Na ng late. Kaya, anong oras na? Anong oras sa'yo? Ha? Hindi alam ang oras. Oras? Hindi ko nangyari sa akin. Anong oras na? 1:48. Hala, magalas dos na. 1:48. Nata diri sa Ace. Ace kuno. Ace Only Rice. Ace Only Rice. Ne? Yan, ito. Ano gusto mo? Saan dyan? Paano paglagay? Paano ba ilagay? Yung lagay yan. Yan. Paano Ito, daw? gusto mo to? Hindi marunong. Hindi siya yung 7-Eleven. Yeah. Kaya, pre ba? Okay. Go. Meron ka na? Ano na? Makatikim ng tuna siopaw. Meron palang tuna siopaw dito. Let us taste. Yes. Yan. Paano nyo nalaman na ano? Tuna may red? Ayun, anong color sa'yo? May mga indicator man. Wala man color na. Walang kulay. Anong sa'yo? Anong kulay? Red. Yan. Wala ko rin lagyan eh. Tuna rin? Ah, tuna rin. Okay. Sige, kain tayo. May lagyan pa ng ano? Yan, sapaw dyan. Gusto mo? Gusto mo. Ayan, kung gusto mo. Kain tayo, guys. Sukan? Matamis? Gusto mo matamis o maghang? Matamis. Matamis? Sapsok na. Naupo hot sauce. Hanghang na ni Ron. Gusto mo na ito para maano ka? Manghang. Ah. Yan. Gusto yung coke mo. Sarap. Yan na original. Ayan na. O, dalhin na natin pabalik doon. Balik na naman tayo. Kinuha natin ang original copy ng birth certificate kasi ang tagal naming nakapila nung time na niya, hindi tinanggap kasi Xerox copy. Ngayon, nakakuha na. Dito na naman. Dami ng mga vendors, oh. Ayan, sana abutin pa natin hanggang 6 o'clock kaya tayo. I'm not sure, pero try natin para may matapos ngayon. Submit natin yung birth certificate na original. Pero yun ay hindi naman sa kanila yun. Doon lang i-base nila kung anong ilalagay na i-register nilang tunay na pangalan, birth date, lahat details ng tungkol kay Gian. Ayan. Let's go! Yan, balik kami. Balik na naman. Sana wala nang pila. Lunch. Late lunch ko. Naglakad ng papel na hindi pa rin tapos. At ito yung cookie na napakalaki, lapad, sobra lapad. Ito yung chocolate cookies, fresh in our flavor. Cookies. Ipapakita ko dito yung Shakey's. Tingnan nyo ang nangyari sa Shakey's, ha. Nagbago na ang Shakey's. Naging ganito na. Ayan. Ayan na ang Shakey's. Naging bus na siya. Chowking para sa hapunan. Pagod na pagod sa lakad. Ayan, nasiopaw na naman at wonton. Ano, okay lang? Okay ka lang? Ha? Ayan ang oras na nakauwi. What time is it? It is 54, guys. Dako, ang pagod na pagod. Ang daming pila, ang daming lakad. Grabe. Ang ingay naman ng TV. Huwag ka dito, maingay. Ang ingay ni... Yan, si Batcat. Ay, si Heart yan. Nagre-reklamo. Ngayon, kakain na lang tayong chowking. Yung ang dinaanan namin kasi gabi na. Akin, beef wonton with the siopaw. Sa kanila is the... Laureate. Chicken laureate ang kanila. Tigisa nila. At mainom. Ayan na. Okay na yan, dinner.
para makapagpahinga. Pagod na pagod na pagod. From the morning, from morning up to ngayon, late na. Okay, bye-bye. See you again on maybe tomorrow.